Paano nga ba maglipat ng pera from GoTyme to Tonik online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GoTyme app kung saan pwede na ako mag-login. Pwede yung PIN ko o yung fingerprint. Depende kung na-setup nyo na yung fingerprint or yung biometrics login. At may makikita agad kayo dito mga promo or updates. This time, meron tayong makukuha na 100 pesos off sa Shopee kapag pinambayad natin ang GoTyme. So, pwede nyo i-check yung GoTyme para sa iba't ibang promo. At para makapag-transfer nga ng pera, tap ko tong Send Transfer, piliin ang Other Banks. Search dito ang Tonik. Ilagay mo na dito ang amount na gustong ilipat. Pwede kang mag-transfer for as low as 100 pesos or pwede mo ring taasan katulad nito. Matatransfer to via InstaPay, so ibig sabihin instant yung transfer, mabilis mag-reflect yung perang padala sa kabilang account. Also, libre yung pag-transfer online. Tap natin yung next. Ilagay na rito ang account number sa Tonik. Also, yung owner ng bank account na yon. May note dito, optional lang, ibig sabihin hindi required lagyan ng info. Tap natin tong next. Piliin dito yung purpose kung bakit magka-transfer. Move funds to own account payment, send to family, or donation. So, piliin ko lang. I-review lahat ng information kung tama. Again, libre ito. Tap ko na yung transfer. Siya nga pala, ito yung account at paglilipatan ng pera. I-test natin kung instant nga ba yung transfer. I-approve ko lang to gamit yung passcode or yung fingerprint ko. At transfer successful na. Pwede kong i-add to sa favorites para next time kung gusto kong mag-transfer ng pera, nasa list of favorites ko na siya. May ma-receive nga rin pala kayong text about this transaction. At bago ko i-check in sa Tonik account ko, i-close ko lang to kapag gusto kong mag-transfer next time. Halimbawa, send transfer. Nandito na siya sa bandang baba. Nasa favorites ko na siya. Pag sinap ko yan, amount na lang yung kailangan kong i-enter at andito na yung account number at yung account name. Pwede na ako mag-proceed sa pag-transfer. This time, ito yung Tonik account ko at nag-reflect na nga yung perang padala. From 3,000, naging 8,000 plus na siya. Pwede nyo i-tap yung history para malaman or ma-access yung mga recent transaction. At ngayon nga, may natanggap na pera from GoTyme worth 5,000 pesos. Ganong kadali mag-transfer from GoTyme to Tonik. Pwede nyo i-take advantage yung libreng pag-transfer from GoTyme to other bank. And disclaimer lang din na itong libreng fund transfer is habang nire-record namin itong video na to. By the time na tinatry nyo na to, possible may mga changes. So mas maganda i-check niyo yung app kung ano na ba yung latest about sa pag-fund transfer, kung may bayad na ba or libre pa din. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong at see you sa mga next videos. Bye-bye!